Hey guys, good morning, good morning, good morning. Ngayong umaga po may pupuntahan tayo sa Barangay San Nicolas, Syudad ng Iriga. Kinontak po kasi tayo kagabi dahil may namatan daw po mga cobra doon, sabi nung tauhan niya. Kagabi pa po siya tumawag. Sa text po, tsaka sa chat, kinontak po tayo. Ngayon po, pupuntahan natin siya. Kaya, update po. Tara guys. Let's go, Boy Cobra. Boy Cobra! Hulihin mo. Hi guys. Okay guys. Dito na po tayo. Malapit na tayo. Lapit na po tayo. Nilakad na lang namin guys kasi malapit lang naman dito sa may terminal. Update na lang guys. Guys, wala pa po tayo nakakuha. Ang dami na naman ng tambak na basura. Update na lang kayo guys. Ayan guys. Hindi ko ba yun? Ayun o. Banta ba? Ito na. Saday. Padalag pa. Wala na. Rimuranan. Parang rimuranan. Ito na. Nagdog niya san? Sadi, hindi ko naman na. Wala mangit-ngit pa alas 7 sa gabi. Gabi na. Oh. Baka saan upudan Oh. Ngawan, kung nagkakalakal man, Cobra, inarag ka na eh. Tinumangan niya. Inarag ka na, nakadlag gani ko siya. Nagkakalakal. Nagkakalakal. Ano ta? Rugi din ang namusir hanggang kuha, hanggang anod. Di kaya nag-iba so, darawa kong igin. Yan magkano naman ako? Amo tabi sir. Sa luwasan ang isang tinda. Amo. Ito muna. Pagidong ka din ko. Ayan guys, mamaya kakain tayo. Amo sir. Pag ganitong oras guys, wala na sa taas ng mga puno yan. Gaya ng sawa. Dito masukal dito eh. Kaya daming panggatong. Hanapin natin dito guys. Ang dami na nating nahalukay na ano, mga puno, mga butas. Pero sa lawak niya, dito titignan natin dito. Kasi dyan daw sila nakakita ng cobra. Sa loob niya, yung kanina. Ayan. Guys, tapusin muna natin to guys. Tapos, kakain muna kami ng tanghalian. Ganadong ganado yung gwapo kong anak ko, yung junior. Dahil sa kagustuhan rin makakuha ng ahas. Pakita ko sa inyo guys yung nahuli namin. Ang dami. Dami na namin nahuli. Ito guys oh. Okay guys. Ito. Ang dami namin nahuli oh. Mga susong kalabaw. Tatapusin lang namin to guys at kakain muna kami dahil tanghali na rin. Makapanghinaan kami ng katawan. Hindi namin mahuli yung anaconda. Gaya na sabi ni sir, sana makita natin yung sawa.
So guys, update. Ayan guys, pagod. Ang lawak ng lugar, tsaka masukal. Wala kaming makita. Nakapagod, pahinga muna tayo. Tanghali na. Papati kami kumakain. Marami na. Ito ang dami namin ng huli. Magandang tanghali guys. Ito na. Balik na tayo sa gawa. Mamaya titignan namin yung puno ng kawayan. Ngayon dito muna tayo sa tambak ng mga bunot ng nyug. Baka may mga nagtatago rito. Sige guys, mamaya naman. Yan guys, dito tayo sa loob. Yun, yung mga banga. Baka nandiyan yung mga mahiwagang ahas. Wala man lang maski pala tandaan. Bilisan ito. Kabilag. Ada, pwede ikuyan eh. Pwede tayan. Lumaki na. Ito dati nilang bahay. Ito yata dati nilang bahay. Kasi buto ko lang. Magilit ka ito ko. So ayun guys, haba-haba ng aming paglalakbay. Panghanap. Hanggang ngayon, wala pa rin kami nakakuha. Sa lawak nito, walang interest, walang alam kung saan kawa. Dami.
Kung mo, kaya sa mga kuwangan. PVC. Sirangin mo. Lawakan mo pag putulin mo pa dyan pati mo. Hindi mo ba kahit puta ka? Alis naman ka. Ano ang nadipili? Pinakot sa bago. Ay, tadto. Sino mo naro? Da. Ada kulit. Kita na nagluwas mo. Naduldok. Tambungan. Tambungan ng bako. Oh. Ay, ba't yan? Udah sa ko. Naroon ng mga daan. Sa amig kay daddy. Busok. Buko. Puasa di ako. Ano bakak sanduang. Naglas kaya saja. Okay guys, eto, pauwi na po tayo guys. Wala nga lang tayong nakuha.
Shoutout po pala sa may-ari nitong Villanueva Cockpit Arena, San Nicolas Iriga City, Camsur. Malapit na po sila mag-opening. Kaya yung mga sabungero dyan, mga brad, baka naman. Palagan to? Sa ulo? Paparakap. Sa ulo? Sawa. Si Mata. Ang daman, negative. Yan po pagano. Oh sir, sabi ko dun sa mga sabungero, baka naman, malapit na mag-opening. Kasabay na ano. Natag ko, nadiag ko. Tama yun. Okay guys, ito. Uwi na tayo guys. Sabi tayo, uncle mo, gusto teras na nga. Matot sa din ha. Kaya mo po. Ikaw na nagbukas. Oh guys. Ipan mo naman.